ginagawa mo dito? Sandali lang. Pwede po ba akong humiram sa inyo? Hihiram ka na naman, Marga? Wala na akong may papahiram sa'yo, Marga. Anong pinag-uusapan nyo? Tulungan niyo ako! Kanang pumalog! Tulong! Balik ka na! Sumama ka na sa amin! Kanang pumalag! Ate Ruby, sana magpakita mismo sa akin si Jairus. Naku, alam kong mapapahamak ang anak kong si Brian kapag sinabi ko ang totoo kay Ma'am Leia na siya si Jairus. Kailangan ko sigurong sabihin ang totoo kay Brian na siya ang nawawalang tagapagmana ni Senior Manny para alam niya ang gagawin niya. Kailangan ko siyang mahanap, Ate Ruby. Pero, paano po pag naunahan kayo nila, Madam? Kaya nga, kailangan ko maunahan sila, ate, sa paghahanap sa kanya. Delikado po ang buhay niya. May plano ako para sa kanya. At sisiguraduhin kong hindi siya magagalaw nila, ate. Kung ganon, kailangan na malaman ni Brian ang buong katotohanan para maprotektahan siya ni Ma'am Leia. Ate Ruby? Paano na kaya yung hospital bill ni tatay? Saan kaya ako makakahiram? Kung manghiram na lang kaya ako kay madam. Oo, tama. Hello? Hello, Ma'am Mitch. Anong kailangan mo? Madam, pwede po ba akong humiram sa inyo? Pangbayad lang po sana ng hospital bill ni tatay. Hihiram ka na naman, Marga? Hindi ba bago ka umuwi dyan? Bumalik ka na sa akin? Wala na akong may papahiram sa'yo, Marga. Sige po, madam. Salamat na lang po. Kanino kaya ako manghihiram? Marga, Sir Berto? bakit nandito ka? Dito po ako nakatira, sir. Yan lang po sa may kanto. Ganun ba? Bakit umuwi ka? Hindi ka na babalik sa bahay? Nasa ospital po kasi si tatay. Pero babalik din po ako kapag naayos ko na yung hospital bill ni tatay. Nandoon pa ba siya sa ospital ngayon? Opo. Hindi ko pa po siya nailalabas dahil hindi pa po ako nakakapagbayad. Isa pa, kailangan din po ng mga gamot niya. Di ba may usapan na tayo? Gusto mo bibigyan kita?
Pero, alam mo nang gagawin mo, di ba? Sige. Yan ang gusto ko sa'yo, Marga. Sir, huwag naman po dito. Baka may makakita po sa atin. Ano ba naman itong dalawang ito? Dito pa nag-aanuhan? Ano ka ba? Hinahawakan ko lang naman ang buhok mo. Sir, sigurado po ba kayo na may bibigay niyo ang kailangan ng tatay ko? Oo naman. Basta, galingan mo pa. Si Marga ito anak ni Romeo. Sir, pwede po bang sa ibang lugar na lang tayo? Huwag po dito. Sige, tara na. Sige po. Sino kaya yung babaeng kasama ni Tito Berto? Teka, si Tita Marga yun ah. Siya nga. Hello, madam. May nakakilala sa pamangkin niyo. Tumawag po siya sa akin kanina at alam daw niya kung saan nakatira. Pupuntahan ko na lang siya dito malapit sa hardware ng kuya mo. Doon daw ang bahay niya. Nasaan ka ang cellphone ko? Leia, nakita mo bang cellphone ko? Hindi ate. Ito pala. Leia! Saan ka pupunta? Ate, may lakad kasi kami ng kaibigan ko. Hinihintay na niya ako. O sige, mag-ingat ka. Salamat, ate. Kailangan ko mapuntahan ang sinasabi niya. Baka yun na nga si Jairus. Hello, kuya. May nakakita daw kay Jairus. Malapit daw dyan sa hardware ang bahay niya. Oo, kuya. Pupunta na ako dyan. Ito na siguro yung hardware ni Kuya Berto. Pero nasa na kaya yung
Sinasabi ng lalaki na malapit lang ang bahay ni Jairus. Ikaw? Opo. Kuya? Oh, Mitch. Sandali lang. Kailangan na natin mapuntahan ang sinasabi ng tauhan ko. Dito lang daw malapit sa hardware ang bahay nila Jairus. O sige, tara na. Ma'am Leia, ba't po pala kayo nandito? Ikaw din. Bakit ka nandito? Kasi po, dito lang po ako sa malapit nakatira. Ano? Dito ka rin pala nakatira? Opo. Bakit po? Bakit hindi sinabi sa akin ng nanay mo? Hindi po pala nabanggit ni nanay sa inyo. Oo, hindi. Sige na, iho. Alis na muna ako. Saka na tayo mag-usap. Teka lang po! Bakit kaya nagmamadali si Tita Leia? Tao po! Tao po! Sino po sila? May hinahanap po kasi kami. Isang batang lalaki. Pamangkin namin si Jairus. Jairus? Oo, nandito ba siya? Oo, nandito si Jairus. Naku, mukhang nahanap na nga nila si Jairus. Bakit kaya hindi lumapit si Tita Leia kila Tito? Sige, sandali lang. Jairus, binagaan ko. Ito na pala siya. Jairus? Pamangkin? Opo, ako po si Jairus. Manong, pwede na ba namin siyang isama sa bahay ngayon? Sige anak, sumama ka na sa kanya. Ako, delikado. Nagpapanggap na ako siya. Ano kayang intensyon niya? Siya na si Jairus. Saan kaya dadalhin nila ate ang pamangkin ko? Manong, huwag kayong mag-alala. Nasa mabuting kalagayan na si Jairus. Sana wag niyong pabayaan yung anak ko. Kasi napamahal na sa akin to. Tay, Sige anak, kunin mo na yung gamit mo. Manong, huwag na po siyang magbihes. Bibilhan na lang po namin siya ng gamit niya. Anak, mag-ingat ka. Napakaswerte mo na doon. At sila naging pamilya mo. Sige po. Hindi na kami magtatagal. Malayo pa ang biyahe namin. Halika na. Brian, anong ginagawa mo dito? Rysel, tignan mo. Sino sila? Sila ang tunay kong mga tito at tita. Bakit sila nandito? Saka ako na ipapaliwanag sa'yo. Tara na. Sa
Saan naman kaya nila dadalhin si Jairus? Sayang, naunahan nila ako. Huwag naman sana nilang gawa ng masama si Jairus. O ito, paunang bayad mo. Madam, bakit ito lang? Dahil hindi pa tapos ang misyon mo. Madam, andyan na yung pamangkin nyo. Hawak nyo na. Ano pa bang ipapagawa nyo? Kailangan ligpitin mo si Jairus. Madam, wala naman tayong usapang ganyan. Pwede, wag na lang. Hindi ko ibibigay ang kabuoang bayad sa'yo hanggat hindi mo naliligpit si Jairus. Tawagan na lang kita para sa susunod na ipapagawa ko sa'yo. Dahan lang tayo. Anak, Ano po yun, Tay? saan ka kumuha ng pera pambayad sa ospital? Nanghiram po ako, Tay, sa mga kaibigan ko. Ganun ba, anak? Pasensya ka na, anak. Alam kong nahihirapan ka na sa akin. At naging pabigat na ako sa iyo. Tay, huwag niyo pong isipin yan. Hindi ka po pabigat sa akin. Isa pa, lalaban po tayo, Tay. Paano kung talagang hindi na ako gagaling, anak? Tay, gagawin ko po ang lahat para gumaling po kayo. Salamat, anak. Basta po, Tay, inumin niyo po lahat ng gamot niyo, ah. Ako na pong bahala sa lahat. Napakabuti mong anak. Sana bigyan ka pa ng Panginoon ng malaking biyaya. Brian, sino yung kasama nila tita mo? Baka siya yung akala nilang ako. Anong ibig mong sabihin? May nagpapanggap sa katauhan mo? Oo, Rysel. Ang masama pa nito, hindi nila alam kung anong pinapasok nila. Maaari sila mapahamak. Ako, Brian. Paano na yan? Kawawa naman yung lalaking yun. Mag-iisip ako ng paraan para mahanap kung saan nila dinala yung lalaking yun. Hindi pwedeng malaman nila, ate, na may alam ko sa ginagawa nila. Pagpaplanuhan ko mabuti ang gagawin ko. Ma'am Leia, Ate Ruby, saan po kayo galing? Ate Ruby, Bakit po, ma'am? nakita na si Jairus. Ano po? Totoo po ba yan, ma'am? Na siya si Jairus? Oo, pinuntahan na siya ni Ate Mitch at Kuya Berto. Naku, natuntun na nila yung anak ko. Ate, anong gagawin ko? Sandali lang po, ma'am, ha? Bakit hindi niyo sinasagot yung tawag ko?
Anak, sagutin mo na. Ate Ruby? Ma'am? Anong ginagawa mo dito? May tatawagan lang po sana ako, ma'am. Check ko lang po yung anak ko. Ma'am, sandali lang po ah. Tatawagan ko lang po yung anak ko. O sige. Anak, Bakit po, Nay? okay ka lang ba? Oo naman po, Nay. Bakit po? Wala lang. Nangungumusta lang ako. Bakit ang sabi ni Ma'am Leia? Nakita na daw nila Madam Mitch si Jairus. Sino kaya yun? Ayos lang naman po ako dito, Nay. Huwag po kayong mag-alala. Sige anak, alam mo naman ang nanay, laging nag-aalala sa'yo. Malaki naman na po ako, Nay. Kaya ko na po ang sarili ko. Alam ko anak, pero alam mo naman na hindi mawawala sa akin yung pag-aalala. Opo, Nay. Salamat po. Pero, huwag na po kayo dyan mag-isip ng kung ano-ano. Sige na anak, babalik na ako sa trabaho ko. Mag-iingat din po kayo dyan, Nay. Bakit kaya biglang napatawag si Nanay? George, kamusta dyan? Hello, madam. Ayos naman po. Si Jairus. Baka mamaya matakasan ka niyan, ha? Binabantayan po ng maigi ng mga tauhan natin, madam. Mabuti. Umanda ka na para sa ipapagawa ko sa'yo. Madam, gagawin ko ba talaga yung kay Jairus? Oo. Bakit? Ayaw mo bang makuha ang pera mo? Gusto naman, madam. Pero paano kung mahuli tayo? Kaya gawin mo ng maayos ang trabaho mo. Opo, madam. Sige na. Tatawag na lang ako ulit sa'yo. Hello? Bakit? George, andito kami sa ospital. Ang anak mo inatake na naman. Ano? Sige, sige, hintay mo ako dyan. Kailangan ko ng malaking pera para sa gamutan ng anak ko. Pero paano na ang gagawin ko ngayon? Mukhang may binabalak sila Ate Mitch. Bakit kaya hindi siya mapakali? Kailangan mapasa amin ang kayamanan ng Senior Manny. Kapag nawala na si Jairus, magagawa na namin ang lahat. Sisiguraduhin kong hindi matutuloy ang mga binabalak mo kay Jairus. Kailangan ko nang bumalik sa trabaho ko. Baka maubusan na naman ng gamot si tatay. Hello, Ate Ruby. Hello Marga. Kumusta na ang tatay mo? Eto, medyo okay naman sa ngayon.
Pero kailangan ko na sigurong bumalik muna dyan. Oo, Marga. Kailangan ka na dito. Hinahanap ka na kasi ni Madam. Ganun ba, ate? Sige, kausapin ko lang yung kapitbahay namin para may titingin kay tatay. Sige. Sige na, ate. Pupuntahan ko pa si tatay sa loob. Sige, Marga. Puntahan ko kaya si Aling Lydia. Aling Lydia? Oh, Marga, ano yun? Halika, pasok ka. Aling Lydia, makikiusap po sana ako sa'yo na kapag umalis po ako, pakitingin-tingin na lang po si tatay sa bahay. Bakit, Marga? Kailan ka ba aalis? Baka po bukas na po, Aling Lydia. O sige, di bali. May magbabantay naman sa tindahan ko, yung isa kong anak. Maraming salamat po, Aling Lydia. Hindi naman po alagain si tatay. Gusto ko lang po may tumitingin-tingin sa kanya. Mabuti, malakas pang tatay mo. Opo, dahil din po siguro sa gamot niya. Mabuti kinakaya mo ang pagpagamot sa kanya. Siguro malaki ang sahod mo, ano? Sige na po, Aling Lydia. Baka hinahanap na po ako ni tatay. O sige, ako na lang ang titingin sa tatay mo pag nakaalis ka na. Maraming salamat po. Sige po, alis na ako. Paano kaya niya napapagamot ang tatay niya? Siguro may ibang trabaho yun. Ano kayang gagawin ko? Kailangan ko ng malaking pera para sa anak ko. Kailangan kong madugtungan ang buhay niya. Kung gawin ko na lang kaya ang pinapagawa ni Madam sa akin. Hello? Ano? Sandali lang! Bakit hindi mo man lang ako hinintay na gumawa ng paraan, anak? Kahit ano naman, gagawin ko para sa'yo. Tay, alis po muna ako ha. Babalik po muna ako sa trabaho para may panggamot po kayo. Sige anak, mag-iingat ka ha. Opo, Tay. Aling Lydia, kailangan ko na pong bumalik sa trabaho ko. Sige, ako na lang ang bahala kay Romeo. Opo. Kaya ko pa anak. Hindi mo naman kailangan pabantayan pa. Tay, kasi po ayoko nang maulit yung nangyari pa sa inyo. Sige anak, kung yan ang gusto mo. Sige na, Marga, ako nang bahala sa tatay mo. Maraming salamat po, Aling Lydia. Huwag ka mag-alala, Tay. Dadalawin po kita ulit dito. Sige anak. Sige, Tay. Iinumin niyo po yung mga gamot niyo, ha? Oo anak. Sige po, Aling Lydia. Aalis na po ako. Kayo na po bahala kay tatay. O sige, Marga, mag-iingat ka ah. Salamat po. Madam. Mabuti naman at nandito ka na, Marga. Pasensya na po kayo, madam, kung inabot po ako ng ilang araw. Wala po kasi mag-aalaga kay tatay. O sige, magtrabaho ka na doon. Ate, Oh, Marga, nandito ka na pala. bakit mainit na naman ang ulo ni madam? Huwag mo nang pansinin yun. Lagi namang mainit yung ulo nun. Sige na, ilagay mo na yung gamit mo doon. Mamaya na lang tayo magkwentuhan. Sige, Ate Ruby.
Bakit kaya hindi sumasagot si George? Hello? Ano? Nakatakas si Jairus? Hello, kuya. Oh, bakit, Mitch? Nakatakas daw si Jairus. Ano? Paano nangyari yun? Hindi ko din alam. Si George, hindi ko din matawagan. Paano ngayon yan? Baka mamaya isumbong tayo sa mga pulis. Hindi maaari yun. Kailangan ipahanap na natin siya. Oo, Mitch. Sandali lang at may tatawagan lang ako. Sige, kuya. Hello? May papagawa ko sa'yo. Hanapin mo ang pamangkin ko. Ibibigay ko na lang sa'yo ang larawan niya. Pre, kain muna tayo. Sige. Kuya George, huwag kang maingay. Buti nandito ka na. Anong balak nila sa akin? Akala ko pupunta nila ako sa malaking bahay. Huwag kang maingay. Kuya, akala ko yayaman na kami ni tatay. Yun pala, ikukulong nila ako dito. Ron, tumakas ka na. Sumama ka sa akin. Ron, tumakbo ka na. Pare! Nakatakbo yung bata! Pare! Ayun! Sana siya makapulan ng mga gunggong na yun. Tama lang yung ginawa ko. Anak, patawarin mo si tatay. Pangako, babaguhin ko ng buhay ko. Ma'am, alam kong ikaw ang kapatid ni Madam Mitch. Ingatan niyo po si Jairus kung sakali man na mahanap niyo siya. Hindi siya tatantanan nila, Madam Mitch. Papatayin siya ng mga ito. Pasensya na po kayo. May pinalabas ako na peking Jairus. Nakonsensya ako kaya pinatakas ko siya. Ano? Hindi siya si Jairus? Sinasabi ko na nga ba eh. Kailangan kong maharap si Jairus bago nila ako maunahan. Brian? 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 Horizon, bakit? Brian, natapos mo na ba yung pinapagawa sa atin ng prop natin? Oo naman. Ikaw ba? Natapos mo na? Hindi pa nga eh.
Napuyat kasi ako. Nilagnat kasi yung kapatid ko. Binantayan ko siya kagabi. Ganun ba? O sige, tulungan na lang kita para maipasa mo na rin bukas. Sige, salamat. Nagdadahilan ka lang naman yata para makasama mo ako. Hoy, hindi ah. Sige na, aminin mo na. Hindi nga. Gawin na nga natin. Sige, dali lang. Maliligo muna ako. May pawis na rin ako Oo nga eh. Kanina ka pa nangangamoy. Sige, sandali lang Maliligo lang ako. Diyan ka lang. Oo na. Sino kaya yun? Hello, sir. Hindi ko po makita. Kanina pa po ako naghahanap rito. Sir, baka nagtago na si Jairus. Alam niya kasi na ipapatay mo siya. Kaya mahirap na hagilapin dito. Wala talaga sa ayos, sir. Patatawirin pa ako sa dagat. Jairus? Ibig sabihin, nakatakas yung nagpapanggap na Jairus? Brian! Brian! Oh, bakit Rysel? Narinig ko yung lalaki kanina. May kausap siya. Nakatakas daw yung Jairus. Di ba? Siya yung sinasabi mo nagpapanggap na ikaw? Talaga? Ito ibig sabihin, tama talaga yung hinala ko na may gagawin sa akin sila Tita Mitch at Tito Berto. Delikado pag nalaman na ikaw ang totoong Jairus. Mabuti na lang at hindi pa nila nalalaman na peke pala ang lalaking yun. Dapat talaga, hindi nila malaman ang totoo. Ate Ruby, Ma'am Leia, bakit po? may nag-chat sa akin. Sinabi niya, nakatakas daw si Jairus. At ang lalaking yun, nagpapanggap lang siyang si Jairus. Totoo po? Ngayon, nanganganib ang buhay ng pamangkin ko. Kapag nalaman nila na hindi totoo ang Jairus na nagpakilala kina ate. Oo nga po, ma'am. Totoo mapanganib ang mga ate at kuya mo. Hindi ko alam kung bakit ganun sila kasama. Para lang sa kayamanan, kayang-kaya nilang pumatay. Mabuti na lang, hindi pa nila alam na si Jairus ay si Brian. Mas mabuti na yon, ligtas pa rin ang anak ko. Ate, anong gagawin natin? Anong pinag-uusapan nyo? Ate, may pinapagawa lang ako kay Ate Ruby. Oo nga po, madam. Sige, Ate Ruby. Pasok muna ako sa kwarto. Sige, Ma'am Leia. Mabuti na lang, safe ang anak ko. Sa tingin ko, may binabalak si Leia na hindi namin nalalaman. O baka naman, may alam siya sa pagtakas ng Jairus.
kuya. Hindi nila makita si Jairos. Ang tatanga naman nila. Isang patpatin lang. Hindi pa nila mahuli? Yun na nga eh. Baka mamaya, pagsumbong na yun sa pulis. May plano ako. Ano yun, Mitch? Dito! Ang kumalag! Pasok! Hindi ako dadalhin! Dito! Balik! Pasok to! Dito! Pasok! Harap! Kuya, anong balita? Nakuha na namin ang tatay-tatayan ni Jairos. Mabuti naman. Ewan ko na lang kung hindi lalabas si Jairos. Alam kong hindi matitiis ni Jairos ang tatay niya. Kaya, kusa siyang magpapakita sa atin. Tay! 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 Nasaan kaya yun? Hello? Kung hindi ka magpapakita sa amin, hindi mo naaabutan ng buhay ang tatay mo. Saan nyo dinala ang tatay ko? Kung gusto mo siyang makita, pumunta ka sa lugar kung saan ka dinala. Opo, sige po. Pupunta ako. Basta wag nyo lang sasaktan ng tatay ko. Ano kaya ang gagawin ko? Ano kaya kung sabihin ko na kay Ma'am Leia ang totoo? Pero paano ako makakasiguro na ligtas sa kanya si Brian? Gayong ang mga kapatid niya ay may masasamang balak laban kay Brian. Diba, siya yung nagpapanggap ni Jairos? Oo nga, Rysel. Siya nga. Pare. Bakit pare? Di ba ikaw si Jairos? Huwag ka matakot sa amin. Kakampi mo kami. Oo, ako nga. Alam namin na hindi ikaw ang totoong Jairos. Paano nyo nalaman? Kung gusto mo, makipagtulungan ka na lang sa amin. Bakit? May makagawa ba kayo sa tatay ko? Bakit? Anong nangyari sa tatay mo? Kinuha ng masamang tao ang tatay ko. Gusto nila ulit na makuha ko. Kaya ginawa nila yon sa tatay ko. Sige, ganito na lang. Tutulungan ka namin. Basta ituro mo lang sa amin kung nasan yung hideout nila. Sige, tara, ituturo ko sa inyo. Sunod kayo sa akin. Tara, Brian. Sukal naman pala dito. Huwag kayong maingay. Baka marinig nila tayo dito. Mukhang madami yatang nakabantay dito. Oo. Buti na lang nagawan ko silang takasan noon. Muntik na nila akong patayin. Buti na lang tinulungan ako ni Kuya George. Sino yun? Yun yung taong kumausap sa amin na magpanggap daw akong Jairos. Hindi ko siya kilala. Basta pinangakuan niya kaming yayaman daw ako. Pag nagpanggap ako, umaasa akong lilipat sa akin lahat ng kayamanan na yon. Pero niloko lang pala kami.
Pero, nasan yung George yung sinasabi mo? Hindi ko na alam. Basta pinatakas niya ako at naiwan siya dito. May tao na paparating! Tara, dito tayo! Hindi tayo pwede lumapit doon. Baka mahuli pa nila tayo. Eh, anong gagawin natin? Hindi tayo pwede magpadalos-dalos. Kailangan natin humingi ng tulong sa mga pulis. Paano yan? Baka may gawin silang masama pag hindi ako nagpakita sa kanila. Sa tingin mo ba bubuhayin ka nila? Pareho nila kayong papatayin ng tatay mo. Oo nga naman. Hindi mo kilala ang mga kalaban. Wala silang mga puso. Halang ang mga bitukan ng mga yan. Ganito na lang. Bumalik na lang tayo dito pag may kasama na tayong mga pulis. Sige, payag na ako. Tara, alis na tayo dito. Baka makita pa tayo ng mga yan. Tara na! Tay, babalikan po kita. Sisiguraduhin kong maliligtas ka. Ano? Hello? Madam, may mga pulis na dumating kanina doon sa hideout natin. Ano? May nahuli ba sa inyo? Nasaan ang bihag natin? Kasama po namin ngayon. Mabuti na lang na itakas namin siya agad. Siguraduhin niyong hindi kayo makikita. Ilagay niyo yan sa isang hideout natin. At bantayan niyo mabuti. Sige, madam. Kailangan kong pumunta ng Maynila, Rysel. Para sabihin kay nanay ang buong katotohanan. Sigurado ka na ba? Oo, Rysel. Hindi ko napapayagan pa na magpatuloy pa sila tita sa mga ginagawa nila. May mga inosente ng taong nadadamay dahil sa mga maling ginagawa nila. Tama ka. Para mapigilan na rin sila sa masamang balak nila. Kailangan ko nang tapusin ang laban na to para matapos na rin ang kaibahan nila dito at dito ko. Ate! Ate! Ate Ruby, nakita mo ba si ate? Ma'am Leia, umalis po kanina si Madam. Ganun ba? Sige, salamat. Saan kaya pumunta si ate? Yolo, Bakit po? nandyan ba sa loob si Kuya Berto? Umalis po siya, madam. Ha? Anong oras siya umalis? Kaninang umaga lang po. Baka mamaya, babalik na rin yon. Sige. Marga! Marga! Sir, bakit po? Si Marga ang kailangan ko. Nasaan siya? Sandali lang po, tatawagin ko. Marga, hinahanap ka ni Sir Berto. Sige ate, pupuntahan ko na siya. Sige. Bakit kaya si Marga yung laging hinahanap ni Sir Berto? Sir Berto, bakit po? Marga, kailangan ko ng masahe no. Stress ako ngayon. Sige po sir, tara na po sa kwarto. Yan ang gusto ko sa'yo, Marga. Wala nang paligoy-ligoy pa. Halika na. Si Kuya Berto nandito? Bakit kasi
Marga sa kwarto. Ate Ruby, Ma'am Leia, anong gagawin ni Marga sa kwarto ni Kuya? hindi ko po alam, ma'am. Kuya, nasaan ka na ba? Alam mo bang muntik na makatakas yung tatay-tatayan ni Jairus? Hello? Hello? Ma'am Leia, bakit po? Binihag din pala ni Ate Mitch ang tatay na nagpapanggap ni Jairus. Ano po? Nasaan kayo yung cellphone ko? Ito ba ang hinahanap ko, Kuya? Akin na yan! Alam ko na, Kuya, ang mga pinaggagawa niyo ni Ate. Hindi na kayo naawa kay Jairus. Bakit kailangan yung gawa ng masama ang bata? Para lang sa kayamanan niya? Bakit? Para din naman sa atin to ah! At makikinabang ka din naman doon! Kuya, hindi ako papayag sa gusto niyo. Bakit hindi? Gaganda ng tuluyan ang buhay natin. Ayaw mo nun? Pero ang kapalit nun, ano? Papatay kayo ng tao? Hindi kayo makakaligtas sa batas. At uusigin kayo ng konsensya niyo habang buhay. Buo na ang desisyon namin! At wala nang makakapigil pa sa amin! Kuya Berto? Kuya Berto! Nasaan si Kuya Berto? Wala ate, kaalis niya lang dito. Bakit ate? May problema ba? Wala. Naiirita lang ako. Dahil ba yan kay Jairus? Paano mo nalaman? Hindi ko na kailangan sabihin pa ate kung saan ko nalaman. Tigilan niyo lang ang kahibangan niyo sa kayamanan. Makukulong lang kayo sa ginagawa niyo. Hindi mangyayari yon. At hindi mo pwedeng sabihin kahit kanino ang bagay na to. Ate, nakikiusap ako. Tama na. Anong sinasabi mo? Ayaw mo bang mapunta sa atin ang kayamanan? Tayo ang makikinabang doon. Pareho lang kayo ng katwiran ni Kuya. Hindi ko kailangan ang pera ng iba. Dapat lang naman napapasa atin yun, di ba? Dahil tayo ang namamahala. At sayang naman yung pinatayo nating negosyo. Kung si Jairus lang din naman ang makikinabang ng lahat. Dahil si Jairus lang ang may karapatan dun, ate. Hindi ako papayag. Dahil tayo na ang nagpalago sa mga naiwang negosyo ni Senior Manny. Basta, hindi ako papayag sa gusto niyong gawin. Leia, makinig ka nga. Kung ayaw mo, kami na lang ni Kuya ang gagawa ng paraan. Basta manahimik ka na lang. Hindi ako makakapayag na humadlang siya sa mga plano ko.
Kumusta ka na? Ayos lang naman po ako, Nay. Kayo po dyan. Kamusta na po kayo? Okay naman, anak. Medyo nagkakagulo lang yung mga amo ko dito. Ano po? Bakit naman po, Nay? Kasi anak, yung nahanap nilang Jairus nila Madam Mitch, nalaman nilang impostor pala ito. Talaga po? Oo, si Ma'am Leia mismo ang nagsabi. At inaway niya sila ate at kuya niya dahil sa mga ginagawa nila. Nako, delikado na rin si Tita Lea. Sigurado ako, pati siya ipapaligpit nila. Kailangan ko na pumunta doon kay Tita Lea. Tama. Anak, nandyan ka pa ba? Opo, Nay. Sige na po, Nay. May gagawin pa po kasi ako. Sige anak, mag-iingat ka ha. Pag may umaaligid dyan sa bahay na hindi mo kakilala, lagi kang alerto ha. Bakit naman po? Basta, sundin mo na lang yung sinasabi ko. Oo na po, Nay. Sige na po. Kailangan ko maprotektahan si Brian para mailayo sa kapahamakan. Lalo na sa tito at mga tita niya. Bakit biglang ganun yung mga sinasabi ni Nanay? May alam na kaya siya tungkol sa pagkatao ko? Sandali lang! Brian, anong ginagawa mo dito? Hello po, Ma'am Lea. Nika, pasok ka. Salamat po. Nasaan po si Nanay? Pumunta sandali sa palengke ang nanay mo. Ganun po ba? Mabuti naman at napadala ko dito, Brian. Opo. Ma'am Lea, sa totoo lang po, kayo po talaga yung sadya ko dito. Ano? Ba't naman ako? May sasabihin lang po sana ako sa inyong importante. Ano yun, Brian? Wala ho ba dyan si Madam Mitch? Wala naman. Umalis siya kanina. Mabuti naman po kung ganun. Ma'am Lea, alam ko pong mapanganib kung sasabihin ko sa ito. Pero kailangan niyo pong malaman. Ako po si... Ako po si Jairus. Brian? Nandito ka pala? Opo, dinalaw po kita. Mano po na eh. Kaawaan ka ng Diyos. Bakit hindi ka nagsabi na pupunta ka dito? Pasensya na po kayo, Nay. Bigla ko po kayo na-miss. Ang anak ko talaga. Ate Ruby, baka nagugutom si Brian. Magluto ka po muna. Sige po, ma'am. Anak, dito ka muna ha. Magluluto muna ako. Sige po, Nay. Brian, balik na tayo sa sinasabi mo kanina. Ano na nga ba ulit yun? Ma'am Lea, alam ko naman po mapagkakatiwalaan ko kayo. Siguro naman po, alam niyo yung mga ginagawa nila Tita Mitch at Tito Berto. Teka, ano ba sinasabi mo? Tita Lea, ako po si Jairus. Kung matagal niyo nang hinahanap. Hindi totoo yan! Siguro, isa ka ding impostor na nagpapanggap ni Jairus! Hindi po.
Sinungaling ka! Hindi po, tita. Ako po talaga si Jairus. Hindi! Hindi ikaw yun! Maniwala po kayo. Ako po talaga. Hindi isa kang gusto! Maniwala naman po kayo sa akin. Tita Lea! Anak, Nay. ayos ka lang ba? Opo, Nay. Okay lang po ako. Brian? Brian, anak? Kasi... Nay, nakapagluto na po ba kayo? Gutom na po kasi ako eh. Tara sa kusina, anak. Nakapagluto na ako. Salamat po, Nay. Gutom na po talaga kasi ako eh. Anak, sigurado ka ba? Naalis ka na agad? Opo, Nay. Baka ako kasi maabutan pa ako ni Madam Mitch dito. Oo nga pala. Sige, hayaan mo sa susunod. Ako naman iuuwi sa bahay natin. Sige po, Nay. Mag-iingat po kayo dito ah. Ikaw din, anak. Sige po, Nay. Alis na po ako. Sige, anak. Si Brian yun ah. Pumunta na naman siya dito nang walang paalam sa akin. Ruby! Ruby! Madam, bakit po? Nakita ko yung anak mo na galing dito. Anong ginagawa niya dito? Opo, galing po siya dito. Pero saglit lang naman po siya. Dinalo lang po niya ako. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Sinabi ko na huwag kang basta-basta tatanggap na bisita dito. Madam, pasensya na po. Dumaan lang po siya. Hindi naman po siya nagtagal dito. Kahit na! Gusto mo bang palayasin na lang kita dito? Naku, wag naman po. Naku, baka mamaya palayasin ako ni Madam. Hindi ko na sila mababantayan. Lahat ng mga kilos nila. Wag naman po, Madam. Kailangan ko po ng trabaho. Yun naman pala. Eh bakit sinusuway mo pa rin ako? Hindi na po talaga maulit, Madam. Siguraduhin mo lang ha. Baka malaman pa ng anak ni Ruby ang mga lihim sa bahay na to. Kung pananatilihin ko dito sa bahay si Ruby. Madam, pasensya na po talaga. Sige. Pero kailangan mo munang magbakasyon. Ano po? Naku, paano na yan? Hindi ako pwedeng mawala dito. Dahil hindi ko malalaman ang mga kinikilos na magkapatid na to. Ayaw mo ba? Siguro, kailangan ka din ng anak mo. Kaya ka pinupuntahan dito. Sige po, Madam. Sige na. Sige po, Madam. Mabuti naman, may dahilan ako para makaalis ka dito. At isa na lang problema ko. Itong si Marka. Pero hindi bale. Mukhang pagbabakasyonin ko din siya. Para maalagaan din niya ang tatay niyang may sakit. Hello, attorney. Kamusta? Hello, Mitch. May good news ako sa inyo. Ano yun, attorney? In 2 weeks, baka makuha niyo na yung inaasam-asam yung titulo.
kapag walang lumabas na Jairus na tagapagmana ni Senior Manny. Sinisigurado ko, attorney, na wala na si Jairus. Patay na siya. Kung ganon, tignan na lang natin. Sigurado na yan, attorney. Mitch, bakit? Kuya, alam mo ba? Sa loob ng 2 linggo, makukuha na natin ang titulo ng mga lupa. Talaga? Sa wakas. Ang sabi ni attorney, kapag walang lalabas na Jairus, mapapasa atin na ang lahat. Sigurado na yan. Kailangan mahanap na ang Jairus na yan para tuluyan na nating maangkin ang kayamanan. Oo, kuya. Hindi yun makakatiis na hindi mahanap yung tatay niya. Kaya lalabas din yun si Jairus. Leia, saan ka galing? Nagkipagkita lang ako sa mga kaibigan ko. Bakit ate? Baka naman iba yung nilalakad mo. Sige na, papasok na ako sa kwarto ko. Pagod ako. Hello po. Sige po, sige po. Salamat. Brian, Rysel, Ron, ang ginagawa niyo dito? Baka mamaya may makakita pa sa inyo dito na kalaban. Brian, kailangan ko na makita ang tatay ko. Nag-aalala na ako sa kanya. anong gagawin natin, Brian? Huwag kayo mag-alala. Akong bahala. Magtiwala kayo sa akin. Sana, Brian, wala pang ginawa ang mga yun sa tatay ni Ron. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Sa oras na may mangyari sa tatay ko, Wala kang kasalanan. Sadyang masama lang talaga yung mga taong yun. yun na nga. Kung hindi ako nagagad ng sobra-sobra, hindi kami magkakaproblema. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Ron. Ipagdasal na lang natin na makita na sila ng mga pulis. Anak, Rysel, nandito pala kayo. Tita Ruby, nandito na po pala kayo. Ano? Oo, kahapon pa. Anak, sino yung kasama nyo? Si Ron po, Nay. Kaibigan po namin. Mano po, tita? Kawan ka ng Diyos. Tamang-tama. Maraming niluto kong ulam. Gusto niyo bang kumain na dito? Sige po, tita. Tamang-tama. Namiss ko po ang luto nyo. Nakakahiya naman po. Uwi na lang po ako. Oo nga, Ron. Huwag ka na mahiya. Dito ka na kumain. Sige na, pumasok na tayo para kumain na. Sige po, salamat po. Ma'am Leia? Ma'am Leia? Ma'am Leia? Bakit, Marva? Ma'am, kakain na po ba kayo? Hindi na, busog na ako. Kumain ako sa labas kanina. Sige po. Marga, Bakit po, madam? hindi ba may sakit ang tatay mo? Opo, madam. Siguro, kailangan mo ng magbakasyon din.
Madam, bakit po? Ayaw mo ba? Huwag kang mag-alala. Bayad ang pagbabakasyon niyo ni Ruby. Talaga po, madam? Maraming salamat po. Sige na. Mag-ayos ka na ng mga gamit mo. Opo, madam. Isang linggo na lang. Yayaman na ako. Paano yan, Brian? Nandito na si Tita Ruby. Alam ba niya yung nangyayari? Hindi ko pa sinasabi. Pero gumagawa na ako ng paraan para matapos na yung gulong to. Anong ginagawa mo? Basta, Rysel. Baka mapahamak ka sa gagawin mo. Ano mapahama kasi sinasabi nyo? Nay! Wala po yun. Ito kasing si Rysel. Kung ano-ano pong sinasabi. Opo, tita. Wala po yun. Nagbibiruan lang po kami. Ah, ganun ba? Tita, uwi po muna ako. Salamat po sa masarap na luto nyo. Sige, Iha. Sa susunod, dito ka ulit kumain, ha? Opo, tita. Sige na, Brian. Alis na ako. Sige. Bukas, sabay na lang tayo pumasok. Sunduin mo na ako sa bahay, ah. Sige, mag-ingat ka. Sige po, tita. Sige, Rysel. Anak, kumusta ka naman dito? Kumusta yung pag-aaral mo? Ayos naman po, Nay. Mabuti naman kung ganon. Siya nga pala, Nay. Buti naman pinagbakasyon kayo ni Madam Mitch. Ewan ko ba doon? Basta, bigla na lang niya ako pinagbakasyon. Ate Ruby? Ate Ruby? Oh, Marga. Anong ginagawa mo dito? Umuwi ka din pala? Oo, Ate Ruby. Pinagbakasyon din ako ni madam. Bakit? Paano yan? Wala na silang kasama doon. Nagtataka nga din ako, ate. Pero sabi naman ni madam, hindi bali daw dahil bayad naman daw yung araw natin. Ah, ganun ba? Mukhang may binabalak si Madam. Ayaw niya siguro na nandun kami para makakilos sila na maluwag. Kumusta naman ang tatay mo? Ayun po, natutuwa siya na makakasama niya ako kahit na ilang linggo lang po ako dito. Siguro, maghahanap muna ako ng mapapasukan kahit part-time lang, ate. Ako nga din. Makikilaba muna siguro ako kina Aling Maria. Sige, ate Ruby, mauna na ako. Baka kasi nag-aantay na sa akin si tatay. Sige, Marga. Mag-iingat ka, ha? Sige, ate. Hello? Anong balita? Ano na naman ang kapalpakan na ginawa ninyo? Mga wala kayong silbi! Hanapin niyo yon! Hello? Kuya! Nakatakas daw ang bihag natin! Na naman? Ano nang gagawin natin? Yun na nga, kuya! Paano na si Jairus?
Boss, Mitch, sandali lang. may sasabihin ako sa'yo. Ano? Totoo bang sinasabi mo? Opo, boss. Ano? Totoo kaya ito? Leia, saan ka pupunta? May bibilhin lang ate. Bakit? Wala naman. Siguraduhin mong makukuha mo si Brian. Opo, sir. Wala na siyang kawala sa kamay ko. Isasama ko yung dalawa kong kasama, sir. Oo, para may kasama ka. At huwag yung siyang hayaang makawala. Anong binabalak nilang masama kay Brian? Opo, sir. Basta yung usapan natin na yung kabayaran hindi daw. Oo naman, walang problema. Basta magawa nyo lang yung inuutos ko. Kailangan ko sabihin si Ate Ruby at Brian. Si Marga yun ah! Habulin mo! Boss! Brian, ikaw lang pala. Bakit parang namumutla po kayo? Tsaka anong ginagawa mo dito, Tita Marga? Brian, umalis na tayo dito. Tara na. Hoy! Kayong dalawa! Tita Marga, mauna ka na. Ako nang bahala kay Piolo. Sige, mag-iingat ka ha. Oo. Hoy! Nakipagsupatan ka ba sa tito ko, ah? Mawa ka sa akin, Brian! Napag-utkusan lang ako! Umalis ka na dito! Ate Ruby! Ate Ruby! Bakit Marga? Ate Ruby, si Sir Berto! Bakit si Sir Berto? Papatayin niya si Brian! Narinig kong may inutusan siya para patayin si Brian. Hinahabol na kami ngayon ng mga tauhan ni Sir Berto. Marga, anong gagawin natin? Isumbong na natin sila sa mga pulis, ate. Nay! Brian, ano nangyari? Brian, nasa na yung humahabol sa atin? Nasaktan ka ba, anak? Hindi naman gaano, Nay. Pero delikado na tayo dito. Teka, ano ibig mo sabihin? Saka na ako magpapaliwanag, Nay. Pero sa ngayon, kailangan na natin umalis dito. Baka maabutan pa ako ng mga gusto pumatay sa akin. Sige, tara na. Hindi na kayo. Nasaan ng taong yun? Hello? Sundan mo si Piolo. Basta, hanapin mo siya.
Kuya Berto, Oh, Mitch. anong nangyari? Bakit hindi ka mapakali dyan? Paano kasi? Si Piolo, hinabol niya si Marga. Ano? Si Marga? Eh, nasaan siya ngayon? Yun na nga eh. Hindi ko alam. Hindi pa siya bumabalik hanggang ngayon. Pero may nautusan na ako na mga tauhan natin para puntahan si Ruby sa bahay nila para bihagin. Tama ang ginawa mo. Pare, walang tao. Mukhang nakatakas na sila. Kaya nga, tara. Baka sakaling makuha na sila. Sige, makabutan pa natin doon. Okay, pumasok ka. Dito na tayo. Hindi na nila tayo matutuntun dito. Anak, sino ba yung mga yun? Nay, mga tauhan sila ni Tita Mitch. Papatayin nila tayo. Paano si tatay? Baka puntahan nila siya doon. Sandali lang at pupuntahan ko siya. Tita Marga, sandali. Naitawag ko na sa mga pulis. Pupuntahan nila siya dun. Salamat naman kung ganun. Sana hindi sila maunahan ng masasamang loob. Ipagdasal na lang natin ang kaligtasan nating lahat. Anak, mukhang walang nakatira dito ah. Opo, Nay. Wala na ho talagang nakatira dito. Matagal na. Sigurado ka ba? Na wala makakakita sa atin dito na tauhan ni Sir Berto? Huwag po kayong mag-alala, Nay. Safe na safe po kayo rito. Kanino ba itong kubong ito, anak? Sa kamag-anak po ni Rysel. Eh, wala namang nakatira dito. Kaya nakiusap po ako na kung pwede, dito muna tayo. Brian, Rysel, eto na nga pala yung mga grocery na pinamili ko. maraming salamat. Ano po, Tita Ruby? Kawaan ka ng Diyos. Hello po, Ate Marga. Rysel, maraming salamat pala sa tulong mo sa amin. Walang anuman po, Tita Ruby. Isang buong pamilya po tayo. Kaya kung anong kailangan nyo dito, handa po kaming tumulong. Napakabait mong kaibigan, Rysel. Rysel, samahan mo nga pala ako mamaya. Nay, kayo muna pong bahala dito. May lalakarin lang po kami. Hindi ba delikado ang buhay mo, anak? Dito ka muna. Oo nga naman, Brian. Pinaghahanap ka nila ngayon. Tsaka hindi sila titigil hanggat hindi ka nila nakikita. Alam ko po ang gagawin ko. Huwag ko kayong mag-alala. Tara na, Rysel. Sige, tara. Mag-ingat kayo, anak, ha? Opo na. Yun na po. Hello? Hello, sir. Hindi namin mahanap sila, Ruby. Ano ba naman kayo? Hanapin niyo sila. Huwag kayong titigil hanggat hindi niyo sila nahanap. Opo, sir. Ano daw ang sabi nila, kuya? Hindi daw nila mahanap si Ruby. Ang tanga naman ng mga tauhan mo. Laging natatakasan at mahina ang utak. Kailangan kong tawagan si attorney para mapadali na ang titulo ng lupa. Bakit hindi niya sinasagot ang tawag ko? Tawagan mo ulit. Ayaw talaga eh. Baka naman busy lang. Kuya, busy nga daw siya. Tatawag na lang daw siya mamaya. Ano ba yan? Tara na, malis na tayo dito.
sabi niya, dito na lang daw kami magkita. Salamat. Pag na-rider, baka may makakita ka sa atin dito. Wala ba sila, Brian? Saan na kaya sila? Ate Ruby, Oh, Marga. Hindi ako mapakali. Baka mamaya, mahuli na sila, Brian. huwag naman sana. Ipagdasal na lang natin sila. At isa pa, alam kong matalino si Brian. Alam niya yung ginagawa niya. Sana, noon ko pa sinabi yung pagkatao niya para lumayo na lang kami dito. Hindi rin naman natin alam na mangyayari ito, ate. Yun na nga eh. Hindi baling kunin na nila lahat ng mana ni Brian. Huwag lang nilang saktan yung anak ko. Sana nga ganun lang ang gawin nila, ate. Pero hindi sila titigil. Hanggat buhay yung anak ko, gagawin nila ang lahat para makuha ang kayamanan. Hindi pa natin alam kung anong magagawa ng mga kamag-anak ni Brian. Tay! Pagdating talaga sa pera at sa kayamanan, magagawa nilang pumatay. Yun na nga, Mang Romeo. Nakita ko yung ugali ng pamilyang yun. Hindi lahat. Si Ma'am Leia, siya lang ang nakita kong mabait sa kanila. Hindi tayo nakakasiguro kay Ma'am Leia, Marga. Bakit naman, Ate Ruby? Malay mo, naimpluwensyahan siya ng mga kapatid niya. Lalo na wala tayo doon. Sana, hindi rin gaya ng ugali nila Ma'am Mitch sa Ma'am Leia. Sana nga. Kung nagkataon, baka kailangan ko ipaglaban yung karapatan ng anak ko. Hayaan mo, ate. Siguro naman, makukulong na sila. Lalo na may ginagawa na si Brian para makulong sila. Sana nga, Marga. May tiwala ako sa Diyos. Naniniwala ako na ang mabuti pa rin ang mananaig. Kuya, si attorney tumatawag. Sige, sagutin mo na. Baka makuha na natin ang pinapagawa natin sa kanya. Hello, attorney. Madam, hawak ko na yung titulo nyo. Pwede na ba tayo magkita ngayon? Sige, attorney. Saan tayo magkikita? Dito na lang sa opisina ko. Hindi ba pwedeng magkita na lang tayo sa ibang lugar, attorney? Sige, kung yan yung gusto mo. Ito na siguro ang pinakakahintay natin. Oo, kuya. Sa wakas. Maghiwalay tayo. Dito ka. Dito ako. Sige. Sige na. Pre, diyan kayo, dito ako. Sige, pre, sige. Dito ka na.
Tulong! Balik ka na, sumama ka na sa amin! Walang pumalak! Hello? Boss, nandito sa amin ang pamangkin nyo. Sige, hintayin mo kami dyan. Pupunta na kami dyan. Kuya, ano sabi? Nahuli na daw si Brian. Kung siniswerte nga naman. Boss! Asan si Jairus? Dito, boss. Tara. Jairus! Boss! Liga! Alam pumalag! Kamusta ka, pamangkin? Ang pinakamamahal naming pamangkin. Mabuti at nakita ulit kita, Jairus. Pakawalan niyo ako dito. Mga masasama kayong tao. Huwag niyo akong tawagin pamangkin. Pakakawalan ka lang namin kung pipirma ka sa isang kasunduan. Akin na yung bilog. Oh, pirman mo na to. Hindi ko pipirmahan yan. Patayin niyo na lang ako kung gusto niyo. Aba, matapang. Sisiguraduhin ko sa inyo na hindi niyo mapapakinabangan lahat ng iniwat sa akin ni Lolo. Kung ayaw mo, hindi mo na makikita ang nanay mo. Hindi ako naniniwala sa inyo. Kala niyo may isa niyo ako. Bilisan mo na! Ate! Kuya! Bitiwan niyo siya! Hindi na ba kayo mapipigilan sa mga ginagawa niyo sa pamangkin natin? Paano mo natunton? Kung nasaan kami? Matagal ko na kayong pinamamanmanan, ate. Dahil ayoko sanang mapahamak kayo ni kuya. Pero anong ginagawa niyo kay Jairus? Pamangkin natin siya. Kadugo natin. Bakit kailangan yung humanto sa ganito? Tita Lea, Jairus? Sinasabi ko na nga ba? Matatagpuan din kita. pasensya na po kayo kung hindi ko agad sinabi sa inyo. Dahil nalaman ko kung ipapapatay ako ni Tita Mitch at Tito Berto. Paano mo nalaman? Narinig ko po mismo sa kanila. At sila rin po ang dahilan ng pagka-aksidente namin ni Papa. Hindi ko akalain na magagawa nila sa inyo yun. Kaya nga po dito. Kaya naisip ko rin po na huwag na munang sabihin sa inyo. Sige, magtutulungan tayo na pigilan ang kahibangan nila. Sige po, Tita Lea. Sige. Ate, pwede pa kayo magbago. Kuya, hindi pa huli ang lahat.
Mitch, Berto. Attorney? Sumuko na kayo sa batas para hindi na madagdagan pa ang inyong kaso. Tita, Tito, hindi ko naman pagdadamot sa inyong kayamanang iniwan ni Lolo. Pamilya ko kayo. Pero sana hindi naman tong sa ganito. Hindi. May karapatan kami sa kayamanan dahil kami ang nag-asikaso nung panahong wala na kayo. Pero hindi niyo naman kailangan manakit, Tita. O kaya naman mag-isip na pumatay. Nang dahil lang doon. Noon pa man, tutol na ako sa mga desisyon niya ni Kuya. Hindi kayo nakinig sa akin. Hoy, Leia! Napakagaling mong magsalita. Nakinabang ka din naman ng ilang taon sa pinaghirapan namin ng ate mo, ah! Oo, pero iba na ngayon. Nandito na ang tagapagmana ni Senior Manny. Dapat nga matuwa tayo dahil buhay siya. Sige nga. Sigurado pa kayo na siya ang totoong Jairus? Paano niyo mapapatunayan? Anak, Nay, si Ate Ruby ang magpapatunay ng lahat. Madam, si Brian po. Hindi ko po tunay na anak. Sino tong batang to? Iho! Iho! Gising! Gising, Iho! Iho! Sino po kayo? At nasaan po ako? Nandito ka sa bahay namin. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo, Iho? Pangalan? Hindi ko po alam ang pangalan ko. Naku, bakit kaya hindi maalala ng batang ito ang pangalan niya? Ganito na lang, Iho. Tawagin na lang kitang Brian. Kung okay lang sa'yo. Tawagin mo na rin akong nanay. Nanay Ruby. Opo, nanay. Ang sarap pala ng tinatawag akong nanay. May anak na ako. Nanay, nagugutom na po ako. Sandali lang, anak. May niluto pala akong pagkain sa kusina. Sandali lang kukunin ko. Ito, anak. Kumain ka muna. hindi ko na matandaan kung anong nangyari sa akin. Pati pangalan. Hindi ko na rin matandaan. At hanggang isang araw, nung na-aksidente ako, bigla ko na lang naalala ang lahat. Pupuntahan ko na sana kayo ng Tito Berto para ipaalam sa inyo na ako ang nawawala niyong pamangkin. Pero narinig ko lahat ng pinag-usapan ninyo ni Tita Mitch.
Kayo pala ang dahilan ng pagka-aksidente namin ni Papa. Hindi pa ba kayo kontento? Attorney, nasaan yung DNA test result? Ito po, ma'am. Ito ang nagpapatunay ng lahat. Tito, tita, hindi ko man gustong gawin sa inyo to. Pero kailangan ninyong pagbayaran ng ginawa ninyo sa batas. Ate Mitch, Kuya Berto, wag sana kayo magalit sa akin. Gusto ko lang naman sana na magbago kayo. Jairus, sana mapatawad mo kami. Pagbabayaran niyo po muna ang ginawa niyo sa akin. Pati na rin sa mga inosenteng tao. Oo. Inaamin ko. Naging makasarili ako. Dala lang naman ito ng kagustuhan kong yumaman. Din, Brian, patawarin mo rin sana ako. Nasilaw lang din ako sa maaari naming makuha mula sa kayamanan ni Senyor Manny. Ate, kuya, hindi material na bagay ang makakapagpasaya sa isang tao. Kundi ang pagkakaroon ng tahimik na buhay kasama ang pamilya na puno ng pagmamahal at respeto sa bawat isa. Attorney, maraming salamat po sa lahat ng mga tulong ninyo. Walang anuman, Brian. Ginawa ko lang yung trabaho ko. Salamat, attorney, dahil kami ang pinakinggan mo. Hindi sila ate. Oo, mas magaan kasi kung sa mabuti ka kakampi, hindi sa kasamaan. Leia, kausapin mo si Brian na huwag magsampa ng kaso laban sa amin. Maawa kayo. Ate, ginusto niyo yan. Kaya sa kulungan ng bagsak niyo. Kuya Berto, ano? Wala ka man lang magagawin dyan? Kuya! Mitch, tama na. Nay, Bakit, anak? may maganda po akong balita sa inyo. Nalipat na sa akin lahat ng ari-arian ni Lolo. Talaga, anak? Mabuti naman kung ganon. Opo, Nay. Oh, Brian, mukhang masaya ka yata. Tita Lea, magandang balita po ito para sa atin. Bukod po sa nalipat na sa akin yung mga ari-arian ni Lolo. Sa'yo naman ang business na itatayo ninyo nila tita at tito. Ikaw na po ang mamamahala ng lahat ng yon. Talaga? Naku, dapat magtira ka naman ng para sa'yo, Jairus. Sa'yo naman lahat yun. Ayos naman na po sa akin yung mga lupa ni Lolo. Mapapakinabangan ko din naman yon. Ako na lang po ang magpapatayo ng business namin doon ni nanay. Oo, maganda yun, Jairus. Anak, kahit sana ganito yung buhay mo ngayon, matuto ka pa rin lumingon sa baba. Huwag ka magmataas at magmalaki sa kapwa. Tama ang nanay mo, Jairus. Opo, Nay. Hindi ko naman po yung nakakalimutan dahil kayo po ang nagturo sa akin nun. Tara po, Nay. Ililibre ko kayo ni tita. Kakain po tayo sa labas. Sige, anak. Gusto ko yan. Tara. Kumain ka na madami, para tumaba ka. Oo naman po. Ikaw, Leia. Anong orderin mo?